Magandang araw uli sa inyong lahat mga kamatchas. Dito naman tayo sa best game na napili natin sa bakbakan nila Ferusha at Fabiano Caruana sa ongoing Speed Chess Championship. Nasa quarterfinals na sila. At si Wesley So mapapalaban din mamaya pero ito muna yung inunang match. Pumili po tayo ng best game sa longer time control nila na 5 minutes. At kung sino ang manalo, siya ang susulong sa semifinal round. At sasabihin ko sa inyo ang kanilang naging final score sa match. Nag E4 si Ferusha, E5 si Fabi, Knight F3, Knight C6. Pinasok ang Roy Lopez. Classical approach naman. At nag Knight F6, Castles, at nag Bishop E3, Bishop E7, sorry. Nag D3. Ayan. Yan ang tinatawag na close variation ng Roy Lopez. B5, Bishop B3, D6, C3, Castle, H3. Ayan prophylactic move lang sa paparating na annoying pin bishop g4 at nag bishop b7 ayun doon na nagdevelop at nag a4 yan talaga ginagawa diyan para mapahina at ma-pressure ang solid queenside side pawn structure ng black at nag knight a5 pang istorbo din sa bishop na nagbibigay ng pressure diyan umatras lang c5 yan talaga datihan na yan kumbaga antigong idea Kapag umalis ang knight, iyahatid ang pawn sa c5 tapos later on ang knight ibabalik sa c6 para mas triple ang control sa sentro. Yan ang pinag-aagawan eh. Nag knight a3, talagang patuloy si Alirez ang pang-iirita sa b5 pawn at nag queen d7 lang. Okay, maintain lang. Kasi po, pag kinapture 'yan, eh positional advantage ang puti, then later on ang a6 ay mape-pressure yan dahil weak pawn. Okay, o, balik tayo. Kaya queen d7 para ma-maintain lang. At nagbishop g5, h6, bishop e3, kumapture sa a4. At yung h6 nga pala ang novelty mga kamatchas ha. Kasi kapag naka queen d7 na ang old line, niya, kinakapture yung pawn sa a4 eh. Okay? So, ito ay completely new position na at nag knight h4. Kumbaga, walang pakialam si Perusia na kahit malamangan siya ng isang pawn, total double pawn lang din naman yan at uh, bagkus nagpo-focus siya kung papaano makapressure at makaatake sa kingside. Yun ang plano niya. At nag d5, ayun, para mapagtakpan na ang nagahatid na annoying diagonal at nag knight f5, tuloy pa rin, no? Oh, nag rook e8. Ayan. Dito mga kamatsas, Maaaring mapatanong kayo, bakit hindi kinapture ang e4? Eh, ang dami-dami nang nakakontrol dyan, na tipong lalamang ng isang po ng black. Mayroong kasing dx e4 lang pala, simple lang. Queen to queen tapatan, na hindi pwedeng makipag queen to queen, kakapture muna sa bishop with check pa. Makakaagaw kagad, o makakanakaw ng isang pyesa. Tapos ang gagawin dito, magurok fe8, didepensahan muna ang bishop, pero may knight 7 queen takes e7, then simple queen takes a4. Nakatreat pa ang knight at queen c7 and b4, etc. etc. Timplado po yan, slightly better for white. Okay? O balik tayo. Pero ang ginawa dito, nag e8 lang. Maagang nakita kagad ni Fabi kailangan depensahan at nag f4. What a strong attack by Ferusha. Itong malupit kasi Panggulo ka agad eh. Capture. Bishop takes f4. Then, nag bishop f8. At, nag bishop g3. Ano plano ng bishop g3? Ah! Kids nyo na, mga kamatchas. Bakit nagbishop g3? Kita nyo, bakit umatras? May hataw, oh. May knight takes h6. So, sacrifice, oh. oh. Pag kinapture, may bawi. So, sa madaling sabi, ang bishop g3, atras, pero mapinsala. <laughs> mapinsala ang threat. Nagrook e6 no hindi nakalusot kay Fabi o kailangan niyang depensahan para walang sacrifice at dito e5 sunod-sunod pa rin no pressure knight h7 and the queen g4 ayaw tantanan ni Ferusha at nagbishop c6 ayun para doble-doble ang depensa at wag talagang mabawi ng puti yan ang pinanghahawakan eh at the same time itong bishop c6 depensa na rin sa queen kasi masarap sanang ng Irok G6 mga kamatyas, di ba? Pang counter attack sa queen. Kaso magsa-sacrifice knight takes h6, malilibre ang queen sa d7. Sacrifice check pa winless. Kaya itong bishop c6 double purpose depensa na at the same time may rook g6 nang magagawa ang black dito. At nag rook f2. O, ayan naman, yung simpleng islog na yan, ang plano naman dito ni Ferusha magbabati sa f file to pressure the f7 pawn. Pero nag rook g6 na queen h4 knight b3 Rook a 1 Ayan na nga. Natupad na nga ang positional approach na gusto. Knight g5. Knight g5, saan pupunta yan? Knight g5, oh, kasi worst piece yan eh. So knight g5, baka gustong ilipat ni Fabi sa e6 para mas kapakipakinabang ang square ng knight at nag queen h5 dito. Ayan, medyo hindi ko na rin po maunawaan. Ah, siguro, itong queen h5 ni Fabi, ah ni Firusha, sorry, ay mag-h4 to attack the knight. Pero ganun ba ka sound? Ah? Pagpalagay ng maataki itong night, eh, sound pa rin ba? Ano ba plano? Diba? Yun ang mga tanong dyan eh. O, pero nilagyan ng bad move. Mas mainam daw Bishop B1. Ayun total na kablak na ang diagonal. So bishop b1 intending to play d4 at kay uh, kahit pa paano makapag-provide ng pressure pressure diyan kasi yung bishop b1 ay may tusok na po pwedeng magawa sa rook g6. So yun po ang logic ng computer engine dito na nakikita ko. Pero balik tayo sa ginawa ni queen h5 nag rook e8. Ayun, may na-miss dito pag ganyan may x na ganyan. Dapat daw ay c4. Ayun, pagtibay ng knight at the same time syempre hindi pwedeng i-underestimate yung mga paparating na bishop later on ayun c4 lang pala ang mas matibay na dapat ginawa ng black pero ang ginawa nag rook e8 dito si Fabi at h4 knight e6 king h2 yan ang mga binibiling tira dyan ang mga pang islog islog <laughs> simpleng positional move pero may dala-dala pa rin tension and pressure ano para umalis man ang knight, depensado na ang bishop. So, yun po ang purpose ng king h2. At nag d4. Ayun, talagang para mabuhay na ang diagonal, nag knight c4. Sinamantala naman ni Ferusha, okay, d4, sige. Pero yung c4 square ay nagamit ng knight. Kumapture sa c3, bad move ang binigay. Medyo naghangad dito si Fabi na, Uy, teka muna, pag kinapture yan po na yan, babagsak yung pawn sa D3 ah medyo naging uh, or ambitious move ang D take C3. Dapat daw ang tira ay knight to D8. Yun lang mga kamatyas. Siguro itong knight D8 talagang nakapatong na kasi ang tore sa F file para ready to protect lang ang ano ang F7, di ba? Pero nakakailang pa rin yung mga lundag-lundag ng knight sa D6, ano? Atake sa Torres at F7. Pero konti lang lamang ng puti. O balik tayo. Sa ginawang uh, D take C3, B C3, Queen D3. Naghangad talaga. Yun nga lang, ayun, Knight C D6, napadali, napareckless dito si Pabi. Dapat daw ay Knight F E3. Ay, grabe. <laughs> Yan lang pala para may atake sa F7. So, atras, depensa sa Knight na nakahang, ganun lang pala, umayos na. Oh, paano ngayon yun? Halimbawa kung mag... Knight D8, magbibishop B1. Ay, ah, yun naman pala. Yun ang silent. Silent threat. May tuhog na pala. oh, di ba? Tapos kagad laban, mga kamatyas. oh, balik tayo. Pero, nag-knight c si 6 si, si Perusa. Capture. Bishop B1. Ayun. Nag-in-between move. No? Inatake muna. Bad move pa rin. Dapat daw po. Simpleng capturing lang ng pawn. oh, balik tayo. Bishop B1. Wingtick C3 Nightix H 6 ah talagang nagwala na si Ferucia. <laughs> nagwala na. Oh. Ano ba time check? Dying seconds na rin ano? Ah dapat daw ay capture lang ng simple. yung buhay lang. O oh, minsan, talagang minsan na attempt tayong magkaroon ng mga spectacular ano eh no. Pero wala eh. Doon pa rin tayo magbabase sa realidad na pangangailangan ng position mga kamatchas. Okay, so knight takes h6, g takes h6, bland the ratios mga kamatchas, bland ratios. Yun lang. Dapat daw simple lang, tore lang, n-wines. Grabe, winning na. Yun nga lang nakaka-pressure dito, baka ang ayaw ni karwana yung queen takes f7 Kaso magkiking h8 lang naman daw, wala namang kasunod. O. Oh. Nako. Eh, dalawang two minor pieces na lamang. <laughs> two minor pieces ang lamang, oh. Sandamakmak lamang na pyesa. Winning for black. Pero, ang ginawa, nag GTX H6 dito si Fabi. Ayun, tapos. Nahagipan to. May sniper sa ilalim. Capture, capture. Knight G7. Obligado din capture. Luminis bigla, oh luminis bigla. So lumalabas bishop sa bishop, torre sa torre, and two minor pieces sa isang torre. Pero definitely winning for white kasi po nandyan ang lahat. Buhos ng lahat. May rook f7. Ah, grabe. Buhos. Ang puwersa ng atake. Nag knight d4, rook f7 threatening mate, at nag knight e6. Ayan, para makasiguro si Pabi na talagang subok na malakas at matatag Ayan, ano nga bang commercial yung <laughs> subok na matibay, subok na matatag. Ayun. At nag-D7, Rook D8, Rook E7. So, with the idea of, ayan, so capturing the knight. And also, parang nakikita ko may Rook E8 na paparating pero hindi pa eh. Ang dami pa eh. Hinapture na at nag-Rook F7. Talagang dinobli-dobli dinoble-doble pero bad move pa rin. Mukhang maporma lang. <laughs> Dapat daw ang tira ay rook d1. Ay, oo nga, no? Oo nga. Ayun, narinig na naman natin yung baka. Rook d1 pala. Tapos magda knight f8. Queen e 7 check. King h7 and bishop to e5. Ayun, ang clear, malinis, smooth winning ideas. O, so, balik tayo. Pero ang ginawa kasi ay rook f 7 equal kagad bishop c6. Hindi na rin po tamaan ni Fabi kasi dying seconds na rin. Understandable naman. Pero kung nakita ang bishop e8, it's equal. Ayun, tapos mag-bishop c7 daw. Naku bu Ang hirap makita ng mga gutay-gutay na tirang yun. O, bishop c6. Rook f6 Hindi na rin tamaan Ni Firusha Dapat daw ay Simple Rook takes e6 Lama So winning For white Pero nag Rook f6 Queen d2 Bad move Dapat daw Rook d2 Ah Yun ang pang-atake Nakakailang lang Parang may iwan yung Back rank eh So nag Queen d2 Queen f7 Check Dapat daw Bishop c7 Winning na Hahaha <laughs> talaga oh Oo, bishop c7 ang tira mga kamatyas. Total hindi ma-capture yung g2 kasi depensado. Yun ang purpose. Oh, pero nag f7 check. King h7. Ayun, mali din. No? Oh. Dalawa na lang pagpipilian. Yung pinaka-wrong move pa napili. King h8 lang daw. Bakit wrong move ang king h7? win g6 check. Ah, may pagkakataon kasing maka... Ayun, no? Oh. mali na naman. No? Oh. Dapat daw bishop e5. Oh, nga, daming winning. May sacrifice dun sa bay dire-diretso, matcha ang black, oh. Ayun. Oh, pero nag rook F2, na pressure queen D5, nag rook E2, knight D4, wala na. Talagang windang na si Pabi, napagod na. Rook D7 lang ang correct move, pero sa human side po, napakahirap ng makita. Ito na yung mga level of positions na talagang uh, limitado na ang human eye. Knight D4, Ayun, nasimplihan na lang. Queen at 6 Oh, nakalusot pa nga eh. Matchas na nga eh. Oh, matchas na, di ba? Oh, dahil sa kawalan ng oras, oh, naihabol naman pero late nakita. Okay mga kamatchas, ang nanalo ay si Firusha sa score na 14.5, 8.5. Malayo-layo ah, parang natamba ka na. Sa kanilang pinaglaban ng 5 minutes, 3 minutes and bullet. Ibig sabihin po, si Firusha ay nananatili pang buhay at dediretso na sa semifinal round. Sana manalo si Wesley So, no? Para makasama pa siya. Ito yung bracket, eh. O, nanalo na si Ferusha. So, waiting pa tayo kay Magnus Carlsen, Eric Pero ang alam ko, si Wesley So na ang next, eh. Kalaban niya si Hans Mokniman. Hikaru Nakamura kalaban si Nepo. Daming tournament ng chess.com ngayon, mga kamachas, no? Talagang big time ang chess.com. Okay, maraming salamat po mga kamatchas. Waiting tayo sa magiging match ni Wesley So and Hans Mokniman. Eh, sana manalo si Wesley para mas uh, masubaybayan pa natin sa semifinal round. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.